Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga may init na balita at issue. Nandito nyo po maririnig sa programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano. Makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 po ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin sa ating technical control ngayong araw ang aking co-pilot, si Engineer Dennis Palaganas. Masantos ang araw, Ded. At syempre, masantos ang araw at si kayo namin kapaborito. Ngayon po ay April 7, 2025. Araw po ng Lunes. Lunes malinis. Siyempre, bago ang lahat, batiin ko muna ng happy birthday ang aking ate kay Christina Ortega Nilo. Magandang anong oras na ba dyan? Gabi. Happy birthday. Hindi ko na i-reveal yung edad mo, ate, ha? Alam ko magagalit ka. Bakit ba kapag lumampas ng 40 halos ayaw nyo nang magpa-reveal ng edad? No. Okay lang yan. Kalabaw lang ang tumatanda, sabi nga nila. At syempre mga kapaborito, sino ba ang hindi nakaramdam ng sobrang init ngayon? Akala ko 48 degrees Celsius lang po ang mararanasang heat index eh. Kaso mga kapaborito, umabot po sa 52 degrees Celsius ang ating pong naramdamang heat index kaninang alas 3 ng hapon. Ayon po yan sa Pag-asa Dagupan City Station. Kaya top-notcher na naman ang Dagupan City pagdating sa may pinakamainit siguro. No? Mamaya, antabayan na natin yung mga balita, no? Kasi i-calculate pa yan ng Pag-asa kung alin ang mga top 10, top 5 na mga lugar dito sa Pilipinas ang may pinakamainit na heat index. At syempre may mga nag-cancela ng face-to-face classes, no? At dyan naman sa bayan ng Mapandan, no? Naging maagap itong si Mapandan Mayor Carl Christian Vega dahil nag-optional na po sila. Wala pong face-to-face classes. Siyempre napakainit po, no? Sa mga pampublikong paaralan dyan po sa bayan ng Mapandan. Hindi ko lang sure kung may mga sumunod pa na mga bayan at lungsod dito sa Pangasinan. At ngayon nag 52 degrees, baka bukas sigurado baka iinit pa, no? Iinit at iinit pa yan. Kasi ang nabasa ko po kanina doon po sa Facebook page ng Pag-asa, DOST Pag-asa, meron po tayong dalawang weather events, no? Yung ITCZ na tinatawag na nandyan po sa may Mindanao area, at yung easterlies naman na nararanasan sa kalakhang o sa buong bansa, no?
Eh, ang easterlies mga kapaborito, mainit po yung hangin na yan na nanggagaling po sa dagat Pasipiko. Kaya minsan biglang may bumubuhos na lang na pag-ulan pagdapit hapon. Dahil sobra-sobra yung evaporation ng tubig, mainit din ang dagat, no? Kaya mga kapaborito, lagi po kayo magdadala ng anyong pananggalang, yung payong, no? At least double purpose para sa araw, tapos para sa ulan. Mahirap maabutan ng ulan habang ikaw ay maghapong nakababad sa mainit na panahon. At syempre, kudos din sa ating mga kapaborito na naghahanap buhay. No, bilib na bilib din tayo sa inyo. Saludo tayo sa ating mga Toda, Joda, sa ating mga security guard na nakaposte sa labas ng mga binabantayang establishments. No? Saludo po tayo sa inyo. At syempre, yung ating po mga traffic enforcers, no? Saludo rin po tayo sa kanila dahil kahit ganitong hirap ng panahon, dire-diretso pa rin ang kanilang paninilbihan, mga kapaborito, no? Sino pa ba? Siyempre yung ating mga PNP. Noong isang araw kahapon ba? Kailan ba yun? Oh, dyan sa may sa bayan ng Malasikidet, ho. Merong kumakalat kasi na video, mga kapaborito, no, na nagkaroon po ng sunog bandang alauna ng hapon, April 6, no? Diyan po sa may barangay Don Pedro. Nakita mo yon? Don Pedro, Malasiki, Pangasinan. Ito po yung fire incident report, kung saan ang nagmamay-ari ay isang negosyante, 53 years old at married, Ayon dito, kasi unang lumabas na mga chismis ay gasolinahan daw dahil may mga pagsabog na narinig at napakalaki nung apoy, no? Ang nasunog po ay yung bahay at yung warehouse na pagmamay-ari po ng negosyante dyan po sa may barangay Don Pedro, Malasiki. At may mga light materials po, kaya mabilis na lumaki, no, yung apoy. So far, wala naman pong nai-report na nasugatan sa nasabing fire incident, mga kapaborito. Kaya pag ganitong sobrang init, mga kapaborito, no, bantayan po natin mabuti yung ating mga appliance, lalo ni mga electric fan. Siguro pag wala tayong ginagawa, lalo sa April 9. Ang April 9 kasi is holiday po yan, araw ng kagitingan. Maganda siguro kung yung mga anak po nating lalaki, no, paglinisin po natin ng mga electric fan, no? Turuan po natin maglinis ng electric fan, at kung kinakailangan, lagyan po ng kaunting langis, no? Para hindi nag-i-stack up yung mga electric fan po natin. Yan ang isa sa mga nakikitang sunog pag summer, yung nag-overheat na electric fan dahil ilang oras gamit sa sobrang init ng panahon. Tapos minsan akala mo nakapatay, kaya pala nag-stack up na. At kapag nag-stack up po yan, mga kapaborito, umiinit na po yan, no? Usually ang lugar na pinaglalagyan natin ng mga electric fan is sa may tabi ng bintana. At kung saan may bintana, mayroong kurtina. Kaya mabilis kumakalat ang apoy. Dahil gagapangin ng apoy yung kurtina, yung apoy sa kurtina, gagapangin naman niya yung kisame na gawa naman sa light material o plywood. Kaya mabilis kumalat yung apoy, no? Kaya mga kapaborito, bantayan po natin maigi, pati yung mga nagluluto sa kusina. No, one time meron dyan sa may Urbis Tondo, napabayaan yung kawali. Hanggang sa naubos na yung mantika, naging apoy na yung kaldero. Yung ang tawag doon, yung lutuan, yung prituhan.
Wok kasi ang alam ko. Social ano. Ha? Kawali. O di ba wok naman yun sa Chinese? O yun. Ako ko kumalala ni Det yun. Naalala mo ba yun sa may Orbis Tondo? Yung yung nasobrang naiwang yung mantika. Naging apoy. Dun sa dirty kitchen usually sa mga rural areas. 'Di ba? Ang dirty kitchen natin sa mga rural areas yung pawid para malamig. Inaabot na po ng apoy yung pawid, nasunog yung buong bahay. Yun bahay pa nila dating reporter natin si John Hermono. Ancestral house nila yon. Kaya hindi ko makalimutan. Kaya mag-ingat-ingat po tayo ha mga kapaborito. Samantalang ngayong buwan naman ng Abril, this coming Wednesday, antabayanan po natin yung may mga exams na ngayon Diyan sa CMC, medyo broken yung schedule nila. Wala pong pasok ha sa April 9, araw ng Kagitingan. Tapos next week mga kapaborito, April 17 at 18, ang inyo pong paboritong DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan ay off-air po para po magbigay daan sa obserbasyon po ng mahal na araw. Yang April 17 po ay Monday, Thursday, at ang April 18 naman ay Good Friday. So I think magre-resume ang FM that on April 20, Sunday. Okay. Sila Sir Bernie maglilinis na doon. Nakakamiss Siyempre mga kapaborito, plan ahead. Alam ko may mga mamamasyal po sa inyo habang ginugunita rin po ang mahal na araw. Sasamantalahin na rin po itong mahabang bakasyon. Dahil siyempre tuwing mahal na araw, mahaba-haba ang bakasyon. Magbigay tayo ng oras sa pagtitika-tika o pagnilay-nilay mga kapaborito. Marami naman dito sa Pangasinan na pwedeng mapasyalan. Diyan sa may Bugalyon, sa Mount Zion. May mga Stations of the Cross po dyan. At syempre sana huwag mawala sa inyong pilgrimage itong Our Lady of Manawag. Diyan po sa may Manawag at sa may St. Dominic Parish sa San Carlos City. At syempre marami pa. Marami pang pwedeng simbahan na pasyalan na kasi meron tayong mga tradisyonal na bisita iglesia na tinatawag. Parang 7 churches ba yon? Yung bibisitahin. At doon magdarasal ng Stations of the Cross. At syempre yung mga belongings po ninyo, yung mga sasakyan po ninyo, huwag po kayo mag-iiwan ng mga mahahalagang bagay o pera, cellphone sa inyong mga sasakyan. Para maiwasan po natin yung mga insidente ng basag kotse gang. Kailangan vigilant po tayo. Mag-park tayo doon sa mga lugar kung saan maraming tao. Alam niyo yung mga basag kotse gang, ang ginagawa po nila, binabasag po nila yung salamin sa may pintuan ng mga SUV or kotse. At doon binubuksan yung pintuan at kinukuha kung ano man yung makita nilang may value sa kanila. So, para walang aberya, be vigilant na lang po mga kapaborito. Hindi natin maiwasan kahit mahal na araw. Talagang merong mga taong mananamantala. At syempre dito lang sa Pangasinan, napakarami nyo nang pupuntahan. At i-enjoy nyo po habang kayo ay magbibigay ng panahon para mag-recollect at alalahanin po yung inyong relasyon sa Diyos, di ba? Importante naman yan. Once a year lang naman. At syempre dun sa mga nag-aayuno, nagfa-fasting, importante yun, yung fasting. Health-wise, ganun din. Kaya may meaning yan. At ako bawas ng pagkain, importante. At sabi naman ng simbahang Katolika, ang importante dyan yung mag-fasting tayo
sa paggawa ng mga hindi magandang bagay. No, more than yung fasting sa pagkain, no, mas importante daw yung mag-fasting tayo sa paggawa ng mga hindi magandang bagay. Okay? Samantala mga kapaborito, napadaan ko lang kaso medyo nagbababagal ang mga internet ngayon maski sa bahay namin ganito. Sa bagay April 12 pa naman ito, no, pero para doon sa kaalaman ng ating mga kapaborito, ang NGCP through Panelco 3 ay magsasagawa po ng scheduled power interruption sa darating po na Sabado, April 12, 2025. Mahaba-haba po itong power interruption dahil 6 a.m. hanggang 6 p.m. At ang mga maapektuhan pong lugar, una ay Urdaneta City. May mga selected barangays lamang tulad ng barangay Bactad East, Bayawas, Bulawan, Cabuluan, Kamanang, Kasantaan, Konsolasyon, Dilan, Paurido, Makalong, Nankayasan, Palina East, Palina West, Poblasyon, Sapiti Orata, Santa Lucia, Santo Domingo, Tipuso. At sa may bayan naman ng Asinggan, sa may Ariston West, Ariston East, Baro, Bantog, Gapalitian, Karusukan Norte, Karusukan Sur, Dumampot, Dupak, Makalong, Poblasyon East, Poblasyon West, Sanchez, San Vicente East at San Vicente West. Apektado naman ang buong munisipalidad ng power interruption. Ang mga sumusunod: Balongao, Natividad, Rosales, San Nicolas, San Quintin, Santa Maria, Santo Tomas, Tayug, Villasis, Umingan. At sa bayan naman ng San Manuel, maaapektuhan ang Barangay San Juan, San Vicente. Ayan mga kapaborito, napakarami pong bayan at lungsod ang apektado ng malawakang power interruption na ito mula sa National Grid Corporation. Ano ba yung rason nito? Ang purpose, sabi nila, ang NGCP po o yung National Grid Corporation of the Philippines ay magkakonduct ng maintenance sa may Nagsaag Substation and Nagsaag Umingan 69 kV line. Bilang bahagi po rin yan ng contingency preparedness para sa darating ng May 2025 local and national elections. Ayan, at 12 oras yung magiging power interruption po ninyo dyan, ha? Para po doon sa mga hindi nakarinig, pwede nyo pong bisitahin yung Panelco 3 Facebook page para malaman nyo po kung kayo ay apektado. Samantala, yung mga kapaborito natin sa bayan ng Santa Barbara, on April 10 naman, Huwebes, 9 a.m. to 3 p.m., 6 hours. Ayon sa DECORP, maapektuhan po ang barangay ng Kablong sa may Santa Barbara. At sa may mga concessionaires naman, kung consumers ng Central Pangasinan Electric Cooperative, on April 8, bukas po, Tuesday, 9 a.m. to 4 p.m., maapektuhan po ang bahagi ng SWAL, particularly sa may Bacquiwan. Bukas pa rin, April 8, 8 a.m. to 5 p.m. sa San Carlos City naman. On April 9, Wednesday, 9 a.m. to 4 p.m., apektado ang ilang barangay sa Lingayen. 9 a.m. to 4 p.m. On Wednesday pa rin ay apektado pa rin ang bayan ng Sual. On April 10, Thursday, 9 a.m. to 4 p.m., apektado pa rin ang ilang bahagi ng Sual. On April 11, 9 a.m. to 4 p.m., apektado pa rin ang ilang bahagi ng SWAL. You may check the San Pelco Facebook page para sa mga lugar na maapektuhan po ng nasabing power interruption. Mga kapaborito, syempre tuloy-tuloy pa rin po ang ating balitaan.
Meron lang ako nabasa kasi very interesting lang ito. Meron na daw pong 11 na salitang Pinoy. 11 salitang Pinoy na napabilang po sa Oxford Dictionary. Aba, malakas ang Pinoy, sakalam. Dati email defect lang yung alam natin Pero ngayon nadagdagan pa ng 11 salitang Pinoy. Ano-ano ba ito? Na napabilang sa Oxford Dictionary. Number 1, yung gigil. Ang salitang gigil ay nagpapakita ng masidhing emosyon na kalimitang ipinaparamdam sa pamamagitan ng pisikal na manifestation sa isang tao. Biruin nyo yun. Number 2, pati ito. CR. Maging ang comfort room o karaniwang tawag ng mga Pinoy na CR ay kinilala na rin po ng Oxford. Number 3, kababayan. Kasi kung pupunta ka sa Middle East, yan ang tawag ng mga foreigners sa atin kababayan. Yan. Ang kababayan naman ay salitang Pinoy na nagpapakahulugan sa kapwa Pinoy at kalahi. Yan. Tapos ang pang-4, lumpia. Biruin nyo yun, isang uri po ng pagkain Pinoy, paborito ko yan, na nakabalot sa pinalapad na harina. Ang kalimitang luto ng lumpia ay gulay at karne. Ako, lumpiang Shanghai. Pang-5 salitang Pinoy ay Pinoy mismo. Pinoy, ang tawag po sa mga taong lehitimong ipinanganak sa Pilipinas. Ang ika-6 na Pinoy word ay salakot. Isang tradisyonal na sombrerong isinusuot noong unang panahon at ng mga magsasaka. Wala naman ang gumagamit halos ng salakot, Bakit kaya ngayon lang nasali yan sa Oxford? Pang-7 ay sando, isang sleeveless na damit. Pang-8 ay Thomasite, ang tawag ng mga Pilipino sa mga Amerikanong gurong dumating sa bansa noong 1899 hanggang 1946. Parang parang matagal naman na yun. Pang-9 ay videoke. Ayan, madalas yan na gamitin na salita ng mga Pinoy. Popular na pampalipas oras ng mga Pinoy sa mga selebrasyon at pagtitipon. Usually yan ay pinagmumulan ng away. Pinagmumulan ng away ng mga magkakapitbahay. Videoke. Kaya nga meron na ring ordinansa yung ibang mga bayan hanggang alas 10 na lang ang videoke. Pang-10 ay load. Biruin nyo yun. Salitang Pinoy pala yung load Tenge load. Ang tawag naman sa mga binibili ng Pinoy para sa kanilang SIM card sa kanilang mobile phones. Ang pang-11 salitang Pinoy ay terror. Bagamat salitang Ingles, kinilala ito ng Oxford Dictionary batay sa kalimitang gamit ng mga Pinoy sa nasabing salita upang ilarawan ang isang istrikta nilang guro. Uy, kayo talaga Imbis na yung mga terorista ang tawag, nga naman matagal na rin yan, bata pa tayo sinong teacher mo? Terror. Yung terror. Well, congratulations Ano pa ba yung mga salitang Pinoy, mga kapaborito, ang sa tingin nyo dapat ma-include o masama sa Oxford Dictionary? Ako sa tingin ko yung sakalam. Sakalam. Alam ko ba bakit naman nasali pa yung Thomasite, tapos salakot at sando? Wala namang gumagamit halos ng mga Pinoy ng mga salitang yan. Diba? Ano pa ba ang mga salita? Yung Riz. Alam ko, Gen Alpha. May mga salitang Gen Alpha tayong alam. Siyempre, may Gen Alpha akong anak Wala kang Gen Alpha, hindi ni Gen Alpha. Millennial ba? Millennial si Andre? Gen Z? I see. Tayo, Gen X. Ikaw, millennial ka na Kailan ba nag-start ang millennial death? 1980s? 82? Okay. Pero ang alam ko kami parang na in between, mga 1977, Zennials yata. Gen Zennials, parang ganon.
X, hindi eh. Yung mga kuya ko yung Gen X eh. Yung mga pinanganak nung 1970s, mga 71 ganun, saka 1960s. Pero ako yung sa in-between, yung parang transitionary period from millennial to, from Gen X to millennial. Zennials kami. Hello mga kapaborito. Doon sa ating mga kapaboritong pauwi na ng kanilang mga tahanan, magandang hapon po. At kayo po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ay oras po natin ay alas 5:30 na po ng hapon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Sa lahat ng nakasakay ng jeep, tricycle, bus, alas 5:30 na. Kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan sala sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Siya si Chito Samson, kasangga ng lahat. Subok na ang kanyang paglilingkod ng tapat. Chito Samson ang sagot sa ating kahilingan. Tunay na lingkod bayan, manok ng dagupan. Chito Samson, noon, Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng Chito Samson. Noon, Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng Chito Samson. Konsi Chito Samson, Dagupan City, kay Bayonan Saman, Natan, Anggad Kapigan. Chito Samson, feel mo, gets mo. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ha? Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda.
Radyo Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang Api, Aligwas Pangasinan Ilocano. Ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Samantala mga kapaborito, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Lunes. COMELEC maghahain ng show cause order laban sa mga kandidatong gumagamit ng mga sexual na konteksto sa kanilang mga political speeches. Kaso ng 17 OFW na naaresto sa Qatar rally, dinismiss na. Mga smuggled na vape product, may lason ayon kay PBBM. Sa ating police report, lalaki arestado sa buy-bust operation sa Rosales. Tindero ng sibuyas nahulihan ng ilegal na droga at baril sa Urdaneta. Sa ating balitang pampalakasan, Bolts tinambakan ng jeep sa score na 118-80. Marcos Adoro pansamantalang lumiban bilang miyembro ng Eraserheads. At Pilipinas nasungkit ang Destination of the Year sa Routes Asia 2025 Awards. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Nakahandang maghain ng show cause order ang Commission on Elections o COMELEC sa mga kandidatong gumagamit ng mga sexist na mga pahayag sa kanilang mga political speeches. Ito ang naging babala ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia matapos na mag-viral ang isang kandidato na nag-iwan ng isang malaswang biro sa mga single mom sa isa sa kanyang mga political rallies. Sa isang pahayag, binigyang diin ni Garcia na walang puwang sa lipunan ang ganitong klase ng mga malalaswang pahayag, lalong-lalo na ang gender discrimination sa mga political campaigns. Anya, agad na bubuo ng resolution ang kanilang komisyon para sa konsiderasyon na gawing ligtas sa publiko ang mga campaign rallies, mga election precincts at maging mga canvassing centers para mapaigting ang anti-discrimination guidelines ng kanilang opisina na siyang tatalakayin sa isang COMELEC Unbank sa susunod na linggo. Samantala, nagpahayag naman ang kandidato ng pagkadismaya dahil sa maling pagkakaintindi ng publiko sa kanyang mga naging pahayag. Anya, ang maliit na bahagi na ito ng kanyang pahayag ay agad na nabigyan ng kulay na hindi naman isang personal na atake. Sa ibang balita, inanunsyo naman ng Malacanang ngayong Lunes na dinismiss na ang kasong illegal assembly ng 17 overseas Filipino worker na inaresto sa Qatar noong March 27, 2025. Ito ang ipinaabot ni Qatari Ambassador to the Philippines, Ahmed bin Saad Al-Hamidi, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw ng Lunes. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi po ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nakipagpulong si Pangulong Marcos Jr. kay Ambassador Al-Humidi at ipinaabot ng Ambassador ang magandang balita sa 17 OFW. Ayon pa kay Ambassador Al-Humidi, ang pagpapalaya sa 17 OFW ay patunay ng maganda at matatag na pagkakaibigan ng Pilipinas at Qatar. Sinabi rin ni Castro na ang pagpapalaya sa 17 OFW ay alinsunod na rin sa utos ng Pangulo sa Department of Migrant Workers na tulungan ang mga ito.
Matatandaang inaresto ang 17 OFWs noong March 27 sa Qatar matapos magkilos protesta bilang suporta sa panawagan ng mga OFW sa iba't ibang bansa na pauwiin na sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nakakulong sa The Hague, Netherlands. Sa iba pang balita, may lason ng mga smuggled vape product na nakumpiska at winasak ng Bureau of Customs nitong Lunes na umaga, April 7. Ito po ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos saksihan ang pagdurog sa mahigit 2 milyong piraso ng e-cigarette sa compound ng BOC na ilegal na nakapasok sa ating bansa. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na ang mga dinurog na mga vape at e-cigarette ay walang mga permit o dokumentasyon, hindi nagbayad ng buwis at nakitaan ng lason sa kemikal. Nakakabahalaan niya ito lalo na at karamihan sa mga gumagamit ng vape ay mga kabataan na gustong turuang maging addict sa vape at nakakapinsala sa kalusugan dahil may taglay na lason. Binigyang diin ng Pangulo na hindi batid ng gobyerno kung paano ginagawa ang vape at dumarating na lamang sa bansa kaya marapat na matutukan ang mga ito. Mas malaki niya ang mawawala sa Pilipinong gumagamit ng vape kaysa sa nawawalang buwis dahil buhay at kalusugan ng mga ito ang nakokompromiso. Dahil sa taglay na lason nito kaya tuloy-tuloy ang gagawing operasyon ng mga otoridad upang makuha ang lahat ng smuggled na vape sa bansa. Pinasalamatan naman ni Pangulong Marcos Jr. ang mga ahensya nagtulong-tulong upang masabat at makumpiska ang mga nabanggit na kontrabando, partikular na ang Bureau of Customs, Department of Finance at Bureau of Internal Revenue. Ginawa po nila dyan, pinadaanan po nila ng piso na. Ang kabuang bilang nito ay 2,977,925 na piraso po ng nakumpiskang electronic vapes, vape parts at mga accessories. Ito po pala ay nagkakahalaga ng 3.26 billion pesos. Biruin nyo kung yan po ay illegal na pumasok sa ating bansa at wala pong tax na binabayaran. Kung 3.26 billion pesos po yan, napakalaki po ng buwis. No? Ang ninanakaw po mula sa ating kabangyaman kung hindi ito magbabayad, di ba? Ito pong mga vape na ito ay nasamsam po ng Customs Intelligence Group, no? Sa mga sinasagawa po nilang mga anti-smuggling campaign. Minsan kasi hindi dinideclare ng tama yung mga nandyan sa mga container vans, no? Makikita nyo yung malalaking mga box sa mga barko. Hindi nila dinideclare yung mga yan. Noong pong 2024, last year, nakakumpiska po ang BOC o yung Bureau of Customs ng tinatayang 6.658 billion pesos na halaga ng smuggled vapes at cigarettes, no? Sa isinagawang 48 operations. Napakalaki ng organisasyon na yan para makapagpasok ng bilyong-bilyong halaga ng vapes. Hindi naman na natukoy kung saang bansa nang gagaling itong mga ito, no? Hindi ko naman pwedeng sabihin sa China yan kung wala tayong sapat na pruweba. Sa iba pang mga balita, sa ating police report, timbog ang 19 anyos na binata na nakilalang lamang sa alias na Mark. Naku, si Mark. Matapos mabitag sa sinagawang illegal drugs buy-bust operation ng Rosales PNP at PDEA sa bayan po ng Rosales kagabi. Nahuli ito sa aktong pagbebenta ng hinihinalang tuyong dahon ng marijuana na may timbang po na 35.95 gram na may tinatayang street value na 4,300 pesos. Nakuha rin po sa suspect ang isang transparent plastic sachet na nakabalot sa papel at electric tape at isang black plastic na ziplock. Kasalukuyang nakapiit ang suspect sa Rosales Police Station para kaharapin ang kaukulang kasong isasampa laban sa kanya.
Samantala, umaabot sa 5 sachet ng hinihinalang shabu naman ang nakuha mula sa bahay ng isang 39 anyos na tindero ng sibuyas. Sa isinagawang search warrant implementation sa mismong bahay ng sospek sa may barangay Poblasyon, Urdaneta City. Nakumpiska ng mga otoridad ang 5 sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na 3 gramo at tinatayang nasa 20,400 pesos. Mahal pala nun. Nakumpiska rin ang isang caliber 45 na baril na may magazine at laman na 8 bala. Kasama pa ang iba't ibang uri ng bala para sa iba't ibang armas, mga drug paraphernalia at 2 weighing scale o panimbang. Kasalukuyan namang nakakulong ang suspect sa Urdaneta City Police Station habang hinihintay ang patong-patong na kasong isasampa laban sa kanya. Dahil nahulihan ng baril, violation din yan ng COMELEC gun ban. Ang COMELEC gun ban nakataas pa rin po hanggang July 11, 2025 po yan mga kapaborito. Paalala lang dun sa mga nagmamay-ari ng mga lisensyado at dilisensyadong baril. Sa atin naman balitang pampalakasan, tinambakan ng Meralco Bolts ang Terra Firma Jeep sa score na 118-80 sa nagpapatuloy na PBA Season 49 Philippine Cup. Nanguna po sa panalo si CJ Cancino na mayroong 19 points. Sinusundan ni Kurt Rayson na mayroong 16 points at Bong Quinto na mayroong 13 points sa laro na ginanap sa may Ninoy Aquino Stadium. Umabot pa sa 42 points ang lamang ng Bolts kung saan hindi na nakahabol pa ang Jeep hanggang sa pagtatapos ng kanilang laban. Mayroon ng 2 panalo at 8 pang talo ang Bolts habang ang Jeep naman ay mayroong 1 panalo at 1 talo. Nasayang naman ang nagawang 23 points ni Mark Sangalan at tig 11 points na Stanley Pringle at Aljun Melesio para sa Jeep. Samantala naitala ng Converge ang kanilang unang panalo matapos talunin ang Phoenix sa score na 92-83 na nagpapatuloy na PBA Season Cup. Sa simula ng laro ay inulan ng depensa ng Fiber Xers ang Fuel Masters sa laro na ginanap sa Ninoy Aquino Stadium. Bumida rin sa panalo ng Converge si Alex Stockton na nagtala ng 18 points habang mayroong 10 points, 10 rebounds si Justin Arana. Hindi naman umubra ang ginawang 15 points at 12 rebounds ni Kai Balungay at 13 points ni Tyler Tio para sa Fuel Masters na mayroon ng 2 talo at wala pang panalo. Samantala naman, opisyal nang tinanggal ng Eraserheads ang kamiyembro at lead guitarist nitong si Marcus Adoro ukol po sa mga akusasyon ng sexual harassment. Ayon sa naging pahayag ni Eli Buendia, lider ng Eraserheads, sa post nito sa kanyang social media, sinabi ni Eli na kanilang kinikilala ang mga akusasyong lumalabas at mariin nilang kinukundina ang anumang uri ng pang-aabuso. Ang pahayag ay kasunod po ng inilabas na pelikula ng Eraserheads na Combo on the Run na tumatalakay sa kwento ng banda pati na rin sa kanilang reunion concert noong 2022. Kung kaya't nakapagdesisyon ng grupo na tanggalin muna si Marcus mula sa kanilang mga proyekto. Kabilang na ang nalalapit na concert ng banda sa May 31 sa Festival Grounds sa may Parañaque City. Nabatid na ang mga akusasyon laban kay Marcus ay unang lumabas noong March sa isang social media platform kung saan isang netizen ang nag-akusa na siya umano ay ni-rape ni Marcus noon. Siya pa ay nasa high school pa lamang. Wala pa naman pong tugon si Marcus laban po sa mga paratang. Naku, mabigat yung ganyang akusasyon, ano? Pero syempre, just to give way, no? Para mag-roll ang justice, panagpaliban muna nila si Marcus. Although, naniniwala naman ng batas, no? Sinasabi, innocent pa rin siya unless proven guilty. Pero discretion na yan ng band leader na si Eli Buendia, syempre. Siyempre, good news naman sa bagong Pilipinas. Nasungkit ng Pilipinas ang Destination of the Year sa Routes Asia 2025 Awards.
Ayon kay Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, pinapatibay ng parangal ang pangako ng departamento na pahusayin ang aviation partnership, palakasin ang koneksyon at ipakita ang Pilipinas bilang isang nangungunang pandaigdigang destinasyon. Patunay anya ang parangal sa patuloy na pakikipagtulungan ng pamahalaan sa mga strategic partners. Ang Routes Asia Awards ay ang isang award-giving body na nakatuon sa kolaborasyon sa pagitan ng mga airlines, airports at opisyal ng turismo. At syempre we are proud dahil Pilipinas na naman ang nanguna sa award-giving body na ito at pinapahalagan talaga natin yung mga collaboration ng mga public and private partnerships. Dahil alam nyo, yan din ang backbone ng mga local economies. At maraming Pilipino po ang umaasa kapag marami pong turista ang pumapasyal sa kanilang mga lugar. Napakaraming magagandang lugar dito sa Pilipinas, mga kapaborito. At sayang naman kung hindi natin to ma-explore man lang bago tayo makaabot ng edad na 70. Yung tipong hindi ka na makapaglakad at makapag-enjoy sa mga lugar-lugar dahil ayaw mo na ng aircon, ayaw mo na ng malamig na hangin, diba? Kaya habang bata pa, enjoy natin ang buhay, maglaan tayo ng panahon para tayo naman ay umikot, at makita magagandang mga lugar dito sa Pilipinas, gaya ng El Nido sa may Palawan, ang Banawe Rice Terraces, ang Mount Mayon, ang dyan sa Ilocos Norte, yung malalapit lang sa atin, di ba? Tapos yung saan nga bang lugar yung Banggi, Banggi, Ilocos Norte, di ba? Ang hindi ko pa napupuntahan dyan ay lahat. Thanks. Ito napuntahan na ni Det ito, di ba? Chocolate Hills, may picture ka nung anong unggoy 'yon, yung maliliit, tarsier. Unggoy ba 'yon? Hindi, bat? Daga? Parang daga. Nocturnal, nocturnal. Ayan. So, yan mga kapaborito, bago tayo lumabas ng bansa, dito muna tayo mag-explore sa ating napakagandang bansa, ang Pilipinas. Mahalin muna natin ang ating bansa, di ba? Para mahirap kasi pag nag-abroad tayo, magpupunta sa ibang tourist destination, ang nangyayari kasi doon, lumalabas yung pera natin papunta sa ibang bansa. Kaya mas maganda kung mas ma-entice natin. Dito lang sa atin, sa Pangasinan, napakarami na number 1 sa listahan ko, syempre, yung 100 Islands dyan sa may Alaminos City. Isang wonder of nature talaga yan. Dahil biruin nyo, 100 pulong isla yan. At pag titingnan nyo mabuti, yan po ay gawa sa mga corals. So, noong mga panahon ng mga Jurassic era siguro, ang lalim ng tubig, At syempre sa ating nalalapit na Holy Week, pwede po kayo magpunta din sa 100 Islands sa Alaminos City. Meron silang Pilgrimage Island. Meron silang mga bagong pilgrim sites po dyan. At diba, nakita po natin nung nakaraang mga araw. At syempre may mga Marian pilgrimage areas din po tayo dito sa Region 1. Starting from dito syempre sa Our Lady of Manaoag, papunta ng Ilocos Sur, Ilocos Norte. Marami, napakarami. Sayang at hindi ko alam kung tinuloy pa ng Department of Tourism yung Marian Pilgrimage. Sana ituloy-tuloy pa nila yun, Ayan po, mga kapaborito, ang mga nakalap na balita ngayong araw po ng Lunes. Okay, mga bata at mga magulang, alam ko kung anong hinihintay po ninyo, Ang sigaw ng mga bata, walang pasok. Titingnan natin kung may mga nag-anunsyo na ng walang pasok dito sa Pangasinan dahil po sa sobrang init ng panahon. So far, wala pa tayong namomonitor. Hindi natin makita kung
legit itong mga ibang nagpo-post dito. Alam nyo naman kasi sa social media, mga kapaborito, may maraming mga misleading information, no, sa social media. Kaya matuto tayong mag-discern ng mga information, alamin natin kung ano yung mga impormasyon. Kaya matuto tayong mag-source out ng information doon sa mga authorized agencies lamang, no? Kung sa declaration ng walang pasok, syempre sa mayor's office, no? Or kung incapacitated, syempre yung DepEd. Pero sa mga bagyo, meron naman po tayo mga DepEd memorandum circular patungkol po sa mga cancellation of classes kapag may bagyo, no? Base po sa lakas ng bugso ng hangin. So far sa ngayon, wala pa tayong nakikitang nagkansela ng klase o kaya ay nagkaroon ng alternative delivery mode para sa petsa bukas, no? Wala pa. So, dun sa mga bata at mga magulang, antabayanan nyo na lamang po yung mga LGU Facebook pages po sa inyong mga lugar, no, para sa mga mga cancellation or kung cancellation ng face-to-face, no, kasi mayroon naman mga alternative mode of learning gaya ng online at saka ng modules. Patuloy pa rin nating sinisilip kung may nagdeklara na. Pero wala pa tayong nakikita, mga kapaborito. Nakikita lang natin ay mga sa Dagupan City, sinisilip din natin kung merong declaration si Dagupan City Mayor Belen T. Fernandez, pero wala pa, no? Baka makikiramdam muna sila kung ano yung magiging forecast for tomorrow. At syempre, binabata rin natin yung ating pong mga kapaborito dyan po sa bayan ng Calasiao, sa may barangay Mangkup. Magandang hapon po sa inyo. Andyan po ang Team Carmack, led by Liga ng mga President, Liga ng mga Barangay President, no? Councilor Patrick Agustin Karamat at Team Karamat Makanlalay. Nandiyan po sila ngayon sa may barangay Mangkup. Pinapakinggan ko si Councilor Patrick Agustin Karamat kagabi. Siyempre siya po ay ang ating presumptive mayor, sa kadahilan ng wala po siyang kalaban sa pagkaalkalde dyan po sa bayan ng Calasiao. Dahil ayon sa kanyang talumpati, pinresent po niya yung kanyang mga plano, no? Ang pagtuloy ng mga plano din ng kanyang namayapang ina na si the late Mayor Mamilin Maya Karamat. At nais po niya ay maisakatuparan sana yung mga plano ng kanyang minamahal na ina, no? At for the first time after how many years, more than 3 decades, ay nagkasundo-sundo yung mga malalaking political families dyan po sa bayan ng Calasiao. At nagkaroon ng unification process. Doon pa lang, no, sa unification process, it tells more about the character of that person. Kung anong klaseng isang leader. At the age of 26, biruin nyo, na pagkaisa-isa niya. At natutuwa rin tayo sa mga leaders dyan po sa bayan ng Calasiao, mga bigwigs, no? Dahil talagang isinantabi nila yung kanilang mga gusot, yung kanilang mga alitan, hidwaan, tampuhan, para lamang po maisulong ang isang unification process. Napakadalang po makita po yan sa mga bayan-bayan, lalo sa isang malaking lalawigan ng Pangasinan. At pinapakita po niya na kahit iba-iba ang kanilang political inclination, ika nga, pwede naman po sila magkaisa-isa pala, no, para sa kanilang minamahal na bayan ng Calasiao.
And yan na isang bagay no, na kailangan i-emulate ng ibang mga bayan at lungsod para may pakita yung level of maturity at kung anong klaseng mga public servants tayo, di ba? Yan yung isang pagpapakita ng political maturity. Pakita nyo na kaya nyo mag-unify, kaya nyo isang tabi ang inyong mga political ambitions, no? Para lang sa ikauunlad ng isang bayan, lalo na dyan, no? Sa bayan ng Kalasyaw. Kaya ngayon, naasahan natin na magiging matiwasay po dyan at tahimik. Hi, hello din no, sa Team Carmack. At dyan sa Mapandan, hi, hello din kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega and team. Dyan din sa Bugalyon, kay Cambaking Mayor Jomel Anthony Espino and team. At sa may bayan ng Bautista, kay Yorme Jerome Vic Espino, magandang hapon. At syempre sa ating minamahal na gobernador, founder and chairman ng API Party, ang first nominee ng API Party List 123, walang iba kundi ang ating founder and chairman, former Pangasinan Governor and Congressman Amado T. Espino Jr. Good afternoon, sir! Namimiss na kayo ng mga tao. At miss na rin no, ng mga Pangasinense. Itong si dating Pangasinan Governor Amado T. Espino III. Gob Pogi, ang tunay na anak ng Pangasinan na may pagmamahal. At syempre namimiss na kayo ng mga Pangasinense. Ibang-iba kasi no, yung pag-aarugang pinapakita po ninyo. Yung oras na isinishare po ninyo para lang makasama yung mga Pangasinense sa mga panahon na nanganganib po sila parang noong COVID-19 pandemic, no? Kaya nga tawag ko kay Gob Pogi ang aking pandemic governor. Yan yung mga times na kailangan mo mag-shine dahil ikaw yung guiding light ng mga tao. Alam nyo kung wala si Gob Pogi noon, napakahirap no, pag-isipin kung saan tayo patungo, saan tayo pupunta. Siya ang driver na alam niya kung saan tayo papunta. At ngayon na nagbabalik si Gob Pogi, sana ay magtuloy-tuloy na yung destinasyon natin. We're rooting for you. Oras natin 6:02, maya-maya lamang po magdarasal na rin po tayo ng Angelus. Hi, hello din kay Bugalyon Mayor Priscilla Meli I. Espino. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang API, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Kapaborito, Angelos la, alas 6 la.